At tumi og kasal, malambong may kasal. Tanaw rami. Banda rami. Ay manalangin. Dakilang Diyos Ama, maraming salamat po, Panginoon, sa oras na ito. Salamat po sa iyong kabutihan na patuloy na pinagkaloob mo po sa sangkatauhan. Andito po kami nagkatipon upang saksihan ang pag-iisang dibdib ni Romnick at Clay. Dalangin ko po, Panginoong Diyos, na ikaw ay gumabay sa bawat isa. I-bless mo po ito, Panginoon, hanggang po ito ay matapos. Maraming salamat po. Pagpalain niyo po kami sa araw na ito. Ingatan niyo po kami sa bawat isa. Ito po ay aking tayong dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Now, mga minamahal na mga kapatid at mga kaibigan, nagkatipon po tayo ngayon sa harapan ng ating Diyos at kapulungan ito upang saksihan ang at ipagdiwang ang pag-iisang dibdib ni Romnick at Clay. Sa isang antipan ng pag-aasawa ay itinakda at itinatag ng Diyos na siyang lumikha sa atin na lalaki at babae. Ang sinumang nagnanais na pumasok sa tipang ito ay dapat mag-isip ng mabuti, ng may paggalang, kahinaunan at takot sa Diyos, sapagkat ang pag-aasawa ay isang banal na tipan. Ito ay dapat igalang. Aking inayayahan na umakyat po yung dalawa. Pagsisimula, ikaw, Romnick, tinatanggap mo ba si Clay upang maging asawa, mamuhay ng magkasama ayon sa itinakda ng banal na matrimonyo? Siya ba'y iyong iibigin, aalipin, igagalang sa sakit at kalusugan, ay ingatan sa sakit at kalusugan, at tanging sa kanya lamang tipisan habang kayo'y dalawa ay nabubuhay. Ikaw naman, Clay, tinakatanggap mo ba si Romnick upang maging asawa, mamuhay na magkasama ayon sa itinakda ng banal na matrimonyo? Siya ba'y iyong iibigin, aalipin, igagalang at iingatan sa sakit at kalusugan, at tanging sa kanya lamang pipisan habang kayong dalawa ay nabubuhay? 44 years na po kami nagsasama ni Mrs. Nagiging matibay po ang aming pamilya dahil ang Diyos ang nangunguna po sa tahanan po namin. Now, okay? Pakinggan po natin. Tumayo po kayong dalawa. Gagapo po tayo. Sasaksihan po natin ang kanilang mga vow. Okay?
Sige, una. Bago po lahat, okay, pakinggan po natin. Una, pakinggan po natin si ikaw, Romney. Hindi kami basing malukan mo. Okay, ito po yung vow ni Romney kay Kling. Bao Bisaya na kasabot Rumnik Tabaransa, gidawat ko ikaw Jeniclin Escuadro, isip akong asawa sa tibok na kong kasing-kasing, Sana all. ipili o ipangandoy ko ikaw, isip akong mahimo na kong asawa nga nag-ila kung midawat sa imong mga sayop, sa imong mga kusog, sama sa imong pagdawat kanako. Musad ko kanimo nga matinud-anon ug musuporta ug sa kanunay himon ang gugma ug kalipay alang sa atong pamilya. Mo'y akong prioridad. Imo ako sa kaabunda ug sa kawadon, sa sakit ug sa kahimsog, sa kapakyasan ug kadaugan. Magdamgo ako uban nimo, magsaulog uban nimo, sa bisan unsa nga mahimo sa atong kinabuhi. Ikaw akong asawa, akong gugma ug akong kinabuhi karon ug sa kanunay. I, Jeniclin Escuadro, take you, Romney Tabaransa, to be my husband in the presence of God and these witnesses. I promise to cherish you always, to love you, to honor and support you, no matter what happens. I am always with you. And to be faithful and true to you all the things until death do us part. Okay, harap kayo dito. Napakasarap, napakinggan ang pangako sa bawat isa. Ngayon po ay dadako po tayo sa pagbibigayan, pagpapalitan po ng mga sinisig. Nasa na po yung ngayon, saksiyan naman po natin ang pagpapalitan po ng sinisig. Ako, Adunay Singsing,
alang kanimo kini ang labing bililhon nga metal nga simbolo nga ang imong gugma mao ang labing bililhon nga elemento sa akong kinabuhi. Ang singsing lingin walay sinugdanan o walay katapusan. Mao pud kana akong gugma sa imo. I give you this week as a symbol of my love, with my pledge to love you today, tomorrow, always and forever. Okay. Dito naman po tayo sa pagkakabit po ng bilo ng inyong pangakong magmamahalan, magpakailanan bilang mag-asawa. Kayo lumuhod at sunod-sunod na po yung buwan. Una po yung bilo tapos okay. So, ngayon po ay yan po yung simbolo ng pagkakaisa. At ngayon naman po ay pwede nyo na pong uling tanggalin. At ngayon po, nadagdag na po tayo sa kasulatan or marriage contract. Makikita po natin dalawa. Ngayon ay magbubuo sila ng pamilya. Magiging isa na po sila. Sige po, pagsama. Yan na po. Ang dalawa ay naging isa. Okay? Yan po ang simbolo po ng pagsasama na sa lahat ang nabubuhin nilang pamilya. Salamat. Okay na? Okay na. Pakikuha na itong one. I pronounce you are now husband and wife. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. Harap kayo doon. At ang pinagsama ng Diyos ay hindi dapat paghiwalayin. You may now kiss the bride. Okay, congratulations to our newlywed.
Once again, let's give him a round of applause, please. Labuhan. Okay, congratulations, Mr. and Mrs. Tabaranza. Kumanagat, makakasasa. Joke lang yung talaga. Biar Terima kasih. Okay. Gihangi ang tanan sa pagbalintog, balintog ta. O dito mo lang taon sa likod, ayaw sa tubangan kay agoray laing guwapo karon. Dito sa likod, doa dito ang ato. Right. Okay. Iandang inyong mga kamot. Inyong mga tingog, and let us welcome the newlywed, Mr. and Mrs. Tabaranza. Hello. Ayaw magundang mo, bis lang makaabot, palakpak. Ayaw magundang mo, bis makaabot. Mami, smile. Basta si Mano. Wow. Ayun sa lubing ko ha. Kaya ako kasra para ko tulungan ka. Pay the color, panood ko sa iyong tubuhan. Brooksway, you can go to your seats na. Likod na mo. Likod na mo. Ay, tingkod na mo. Okay, palakpakan na to ang newlywed. Alay mong booking, ay peta. Okay, before tayo magpadayon, I would love to request Pastor Arnel, our officiating minister, to pray for us, including the food.